bay, muling nagbabalik si Born to Bride. Ngayon mga bay, testing naman natin yung mic no sa maingay na motor sa big bike. Kung mabablock pa rin niya ba yung ingay ng motor at hangin. Ayan no. Testing natin. Para ma-recommend natin talaga ng todo. So, ganun pa rin yung gamit natin ay SJ-Cam 4000 Air. Kasi wala pa tayong combo wire para sa SJ6 natin, no? So itatry naman din natin yung sa SJ6 pagkawas na nakabili ako ng combo wire ulit. Yan, so of course pupunta tayo ulit sa memory.page para bumili ng combo wire. Ayan, tara. Oh, padahan mo na mga amigos, mga amigas. Oh, binablock nyo na yung aming kasara dyan Alright. Mga bataan natin dyan, oh. Mga bantay. Ayan, ito si Granny. So, check muna natin baka meron tayong nakalimutan. Wala naman. Alright, let's go. Testing na natin dito sa maingay. Napakadumi ng big bike natin. Oh, yung bike baka maatrasan. Atrasan yan. O yan. Ayan, di ba napakaingay? Go. Let's go mga kaibigan, mga kaigsuunan. Try naman natin sa maingay na motor yung mic. Kung pati ba yung ingay ng motor ay kaya niyang bawasan. So, ayan. And then, siyempre, mula din sa mabilis na takbo, hanggang saan yung kaya ng i-block nung netong balbon na ito, yung nabili natin na windscreen. Kung kahit tumakbo tayo ng mga 90 or 100, ayan. Kung kaya pa bang i-block lahat ng ingay na mula sa labas, pati sa motor. So, open windshield, no? Ayan, open windshield to mga bay. So, maya lang sarado natin yung visor. O, sarado na natin. Ayan, nakasarado na to mga bay. Okay, let's go. Pakat tayo ng Tagaytay, no? Tapos diretso tayo ng Lipas. Dito ang daan ko sa Tanawan. Ayan, so sa next vlog natin, dito naman sa SJ6 natin itatry, no? Bibili lang tayo ng combo wire sa memory.ph. Yan, diyan kasi ako bumibili ng mga parts na para sa cam ko, sa camera natin gamit, sa action cam. So tara. So hindi lang ingay ng motor yung inaano natin dito, pati yung ingay na mula sa labas, hangin. So malalaman natin to mamaya pagdating natin. Pag nai-upload ko to, alam nyo na. Ayan, no? So pwede ko na i-recommend sa inyo yung balbo na yan. Talagang legit na nabablock niya yung anumang ingay na mula sa labas. About naman sa mga naka-open pipe at yung ingay ng motor, kahit pa paano ay nababawasan naman yan, no? Yan. So ayun lang mga bay. So tumatakbo na tayo ng mga halos mag-80, no? So try natin sa mga more speed pa, mga 80-90. Yan. Siguro basag na yung mic. Yan. Nasa mga 90 na to mga bay, 90 ng takbo. Yun. Alright. Alam niyo yung busina ko na ito, pagka tumatakbo ko ng mga 100, hindi ko naririnig yung busina. Yung ingay ng muffler ang naririnig ko. Yan. Okay, pero anyway mga bay, mag-iingat po kayo lagi, ha. Lagi po tayong magdasal bago tayo lumabas ng bahay natin. So
ayan lang, gusto ko nga palang malaman ninyo kung bago kayo dito sa ating channel, dito sa ating page. So sana naman ako inyong supportahan lang, no? Konting support lang po, like, share, subscribe, or follow. Ganun lang mga bay, simple-simple lang. So click nyo na rin yung mga notification bell natin dyan, no? Para lagi tayong magkakasama sa tuwing may upload tayong mga bagong videos, mga bagong kwentuhan na maaari yung kapulutan ng diskarte at aral, diba? So ayun lang mga bay, hope nag-enjoy kayo. Ito nga pala si Born to Drive. Please don't forget to like and share and subscribe. Please sa inyo mga bay.